So, ayan guys, nalagyan ko na ng white yung ano. So, lalagyan ko na naman siya ng red. Madaling design lang yung gagawin ko today guys. Madaling art lang yung gagawin ko. Madali lang siya. So, ayan guys. Charan! Tapos na guys. Ayan, tapos na. Yung kabila naman. Like a Hellcat. Hello guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Today's video guys ay papalitan ko ulit yung gel polish ko at saka nail art ko. Tapos ipapakita ko sa inyo guys kung ano na naman yung mga naisip kong nail art sa aking kuko. So ayan guys, tapos nang linisin ni Daddy. Ayan, linidyo ko kahapon ko sana gagawin, tapos may biglaan kaming lakad. So ngayon ko ipagpatuloy guys. So ayan, malinis na siya. So ready na siya para sa gel polish at saka new nail art. So tara guys, silipin natin. Na-ready ko na rin yung mga gagamitin ko. So let's go! So ayan guys, dito ko na sisimulan yung pag-gel polish ko muna. So, lalagyan ko muna siya ng aking napiling kulay para sa aking nail art later. So, ito yung unang guys, white at saka red. So, bago yun guys, lalagyan ko muna siya ng acid premier. Ito. Acid premier muna. So, ayan guys, yung left hand ko muna yung uunahin ko guys, kasi hindi pwedeng pagsabayan yan dalawa kasi. So, ayan guys, nalagyan ko na siya ng acid premier. So, ang susunod nating lalagay guys is, ayan, Bis gel guys. So, ako kasi guys is ganitong brand yung mga ginagamit ko, ES. Kasi mas matibay siya, tsaka matagal. Sobrang tagal matanggal guys. Aabot pa siya ng sobra 1 month. Tutubo na lang yung kuko. Yes, gel tayo. Tapos ko nang malagyan ng best gel. So, ipapasok natin siya sa guys, sa UV LED ng 60 seconds. Guys, tapos ng 60 seconds. So, lalagyan ko na siya ng gel polish. So, ang una kong ilagay guys ay white. White yung una guys. Ayan guys, ilalagay ko na yung gel color. So ayan guys, hindi ko siya kinulayan na lahat ng white kasi yung dito sa guys, sa dulo is red yung ilalagay ko mamaya. Kaya hanggang sa lang, sa gitna lang yung white. So, ayan guys, nalagyan ko na ng white yung So, lalagyan ko na naman siya ng red.
guys, natapos ko na siyang patuyuin. So, magdi-design na tayo guys. White at saka green lang yung design natin for today. Lalagyan natin ng dahon. So, ayun guys, dahil tapos na yung isa, so ito naman. So, good luck to me. Ta. So, ayan guys, tapos na. So, magdi-design na ulit ako. Tadaan! Like this. nalagyan ko na ng mga dahon. Ayan. So, sa white ulit tayo guys. White.
Patutuyuin na lang. So, ayun guys, natapos ko na yung nail art ko for today. Simple lang siya guys. Yan, madali lang siyang gawin kumpara dun sa mga ibang nail art na ginawa ko. So, sana guys, nagustuhan nyo yung video ko for today. And thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!